Yan o guys. Ang daming leftover nga rice guys. So, magprito muna ako ng bawang. May ito konting chicken. Leftover din na chicken. Kaya ayaw kong masira. Ayaw kong itapon. Kaya ito. Ito ang ginawa ko. Ayan. I-fried rice natin with butter. Ang ginamit ko butter. Instead, chicken. Instead oil. Ito. Sayang. Itong rice na to is basmati rice. Yan. Basmati rice. Dahil, yan ayaw kong magsira. Ayaw kong itapon ng mga rice. So, gawin kong fried rice. Kainin namin. Ala ko! Nasunog na guys. Sunog. Ayan. Sunog. Ayan. Gagawin ko ng mga leftover rice. Ito. Ayan. Tapos, lutuin. Galing sa fridge yan. Ayan guys. Ayaw kong masira ang kasi mahal ngayon ang bigas. Yan Ayan, konti para may lasa, lagyan natin ng asin. Simple lang. Para makain guys. Yan. Yan, hugasan natin ang kamay ko. Kamay muna. Yan. Fried rice with butter and garlic. Yan. With onion po. Yan fried rice, butter, garlic, and onion. And para may lasa, lagyan natin ng asin. Asin. Yan. Ayan. Bakit yellow? Kasi butter ang ginamit ko. Tapos, itong rice na to is basmati rice. Mahal ngayon ang bigas, kaya wag magtapon, wag masira. Ayan. Fried rice with butter. At may counting chicken leftover din. Ayan pwede nang kainin. Pwede nang kainin ang fried rice. Yan. Tutuin mo na konti para kasi galing sa fridge. Okay, tapos na guys. Okay, bye. Thank you. Sana panoorin nyo ang aking mga upload. Bye-bye. God bless. Fried rice.